Tumanap ng video.
Oo, kami.
Nagano? Wala. Punta ka dito. Doon.
Kade-kade yung galing. Pagkat mo? Bakit hindi na agad?
Hello, niya.
Ano ba? Sige na.
Huli.
Yung mga presidente. Okay. Ito lang.
Hindi hanap duman sa luar. Wala kang pagkabuang ng
Mama, naman sa pagko. Alam mo, mama, sa
Ano ba?
ka. Bago nagreklamo ka. Si Jordan, ay, just ka lang ano, naging sa wala.
Ah? Pizza ay. Ah? Dahil mo ka daan, dua. Uli, lawa ko ang akin. Dahil kasi, ano, marami mga dito pero kami lang diba, wala, ano, hindi ka nun. Hindi lang,
Doy-doy, sama sa dugo.
Naman, Babal? ano pa rin ang lumang kayo niyo? Yan, hala!
Yan na.